XP removal and installation of Pakboi Grille version 3. Yung preparation na gagawin natin is tatanggalin natin yung top cover para mabaklas natin yung stock grill. Now, yung tools na gagamitin natin, pwedeng cutter, flat screw, or knife. Basically, meron na silang all sharp edges para ma-assist kayo ma-lift yung mga clips pataas. So, para malusin nyo lang yung clips, and then pag nalusin nyo na, hatakin nyo siya pataas. And then, yung next step natin, pag natanggal na yung lahat ng clips sa taas and yung top cover, may matitirang dalawang clips sa likod ng grill, which is siya yung humahawak. So, tanggalin nyo lang using the same tools, and then matatanggal na natin sa third step yung grill. Yung pagbaklas ng grill natin is easy lang. Dahan-dahan siyang angatin paitaas, both sides para lumuwag, and then lift it up para mabaklas na siya. Now, in preparation for the installation ng Pakboi Grille natin, since gagamitan natin siya ng 3M sa ibaba, is make sure na linisin natin yung gloss black portion sa bumper. Gamitin na sabon para matanggal yung wax, oil, or anything na dirt or anything na oily substance dun sa part na yon na pwedeng maka-affect sa pagdikit ng 3M tape natin. And then, last part na gagawin natin is yung basahan, patuyuin lang siya bago idikit. Now, proceeding dun sa installation ng grill natin, slowly align yung grill dun sa bumper natin. Dahan-dahan natin siyang ipatong, and then i-align natin yung clip sa likod para ma-make sure natin na before natin idikit yung 3M sa ibaba, naka-align na properly yung grill natin. So, i-press nyo na siya, i-lock nyo na siya sa taas para wag nang gumalaw. And then, as you notice, in preparation, hindi ko hinila lahat ng cover ng 3M. Reason why is because pag tinanggal kasi natin yon, baka habang ina-align natin sa taas, dumikit na siya sa ilalim, which will make it difficult for us to align sa baba, do sa second step. So, as a suggestion or recommendation, huwag nyong hilain lahat para huwag siyang dumikit agad. And then, to improve yung adhesive component ng 3M tape natin, if meron kayong heat gun or lighter, painitan natin yung 3M para lumambot siya at mas maganda ang dikit. And then, proceed with the process. Slowly press yung grill towards dun sa black portion natin na bumper, dun sa glossy portion para dumikit siya na maayos. Now, final step na gagawin natin is return na natin yung top cover sa taas. So, since this is a fabricated grill at hindi na siya OEM, there will be instances na hindi sasakto yung butas, pero in preparation, binutas na namin siya in advance. Pero pag hindi nagsakto yung butas, kung meron kayong file or kutsilyo or better barena, lakihan nyo lang yung butas para mag-align siya, and then that should solve your issues. So, take your time, dahan-dahan, na ibalik yung mga clips para wag masira or mabali. And then, preparation, pag natapos na natin ibalik yung grill, yung clips and yung top cover, make sure na punasan natin ulit, and then tignan yung hood or engine bay na walang naiwan na tool sa loob. That's all. Thank you for purchasing our product. Bye.